Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, ako po ay mag-unboxing kasi po may dumating pong bigay kay Bibi Duen. Ay, hindi namin alam. Di ba Bibi Duen? Tawa-tawa. So, ayan guys, ipapakita po namin sa inyo kung ano po yung laman. So, ayan guys, excited na ako. Ako yung nai-excited, hindi si Bibi Duen guys. Ayan. So, ayan guys, titingnan na po natin. Bye! So, ayan guys, ito na po yung ayan, wala tayong binayaran guys kasi bayad na daw po, sabi ni ni driver. Ayan. So, ayan guys, bubuksan natin and ipapakita ko po sa inyo kung ano po yun. Para siyang upuan guys. Ayan guys, Ayan guys. Galing po siya kay Ninang Almelin. Ayun, napakaganda naman na ito. Thank you so much, Ninang Almelin. Sana magkasya si Bibi Duen. Ayun guys, lamisa. Lamisa natin. Ayan guys, lamisa to na may upuan. Ayan. Sana magkasya ka dito na ka. Wow! Ang ganda-ganda naman nito, Bibi. Nasaan mo? Wow! Ayan na! Ano kaya ito Hindi natin alam. Akin ka. Halis ka rin ito. Ang galing naman nila magbalo. Para siguro hindi ba sila. Ayan, gusto mo dito? Try natin. Ang ba yung diaper mo? Bakit nandito sa dyan? So, grabe sila. Talagang, wow, ang ganda po. Ang ganda naman po. Thank you po, Ninang. Super ganda-ganda po. Ayan. Ang ganda. Ito yung lamisa ni Duen. Ang lamisa ni Duen. Ganito pala siya. Wait lang. Ano mga muna na. So, ayan guys, meron din siyang hindi siya masakit sa puwet kasi meron siyang ayan, nakita niyo ba yan? Ayan. Ayan, nag-unboxing yung anak ko. So, dito pala siya ilagay guys. Wait lang anak! Isasakay kita dyan. Sinipon kasi siya guys kasi nagsundo ako sa ate niya. Nagsundo kasi ako sa ate niya. Patanda nila yun. Wait lang, hindi pa tayo upo. Excited lang? Excited ka? Wala bang dyan? Wala parang oh my gosh. Wala bang alam. Ganito ba talaga yun? Ay, ito pa pala man. Ito. Wait lang. Ano man? Ano ba? Wait lang si Duen. Kunin mo muna si Duen. Kunin mo muna ito. Dito yan Ito. Yan. Talaga na to. So, ayan guys, nahihirapan ako na ito kasi hindi ko alam. Ito.
Wait lang. Yun. Galing. Hindi pa nanalo eh. Ayan, nanalo na natin. Ang cute naman. Pero, hindi pa siya. Kamalaglag si baby. Kailangan nakaano siya nakalaglag. Aray ko! Ha? Ayan. Wow, ang ganda naman. Kunin mo dito. Oh! Mayroon pang tumutunog, guys. Ay, tumutunog, guys, eh. Yan na po. Thank you, Ate Almelia. Thank you so much. Ayan, oh. Yung upuan niya na Ayan, nabuo na natin. Alali ka dito. Ah. Po. Yeah, galing nga. Easy. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Ayan na. Ano yun? Ano yun, mahal? Ano yun? Mag-thank you ka kay Nina. Dali. Ayun, oh. Thank you so much. Ayun na, tay. Gusto niya. Hi! Sa'yo yan? Sa'yo yan? Ha? Sa'yo yan? Ay, ito. Lagyan ng tubig. Ang ganda. Ang ganda naman po nito. So, ayan guys. Ayan na nga. Nabuo na natin. Ayan si Bibi Joel. May Love you yan. Ang dami mong regalo kay Ninang. Hakot regalo ka dyan. Ha? Ang hakot regalo ikaw. Hakot ang malalabyan ni Ninang. Palalab. Siguro mahal ko na. Yari ka paglaki mo. Mag-aral ka ng mabuti. Para si Ninang naman ang manghingi sa'yo. Ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lang po magtatapos ang ating vlog. So, ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na sa aking YouTube channel. At saka kay Wilfreda Dilaydo, sa kapatid ko. Ayan, subscribe nyo. Mag-subscribe na rin kayo. At saka, ayan guys, salamat sa panonood. Bye! Ayan guys, bye-bye. Bye-bye ikaw dun, bye-bye. Bye! Bye-bye na! Bye-bye! Sa'yo na. Bye!